So, good afternoon mga kayorski. Ayan. Ngayon ay dadalaw tayo sa Spider Ordaneta. So, mamimili kami ng mga helmet doon. Kasama ko sila Boss Alfred Watermax, Pops Jeff, Aldi Motovlog, Papa Bolt, Ma'am Ella. Titingin na rin tayo ng mga carbon na empty helmets. Yan. Gusto ko talaga yung empty carbon na yan eh. Sobrang ganda. Pangarap ko talagang helmet yan. Sana makita ko sa personal, kasi sa picture ko lang nakita tsaka sa video eh ni Sir Alfred Watermax. Kaya maganda, mahawakan man lang natin. So galing sila ng La Union, nag-ride sila, Team de Calidad. Hindi tayo nakasama kasi meron tayong project dyan sa bahay. Yan, kaya hindi ako masyadong nakakalabas tuwing weekdays. Yan, marami po kasi tayong obligasyon. At tuwing Sunday lang talaga ako available na mag-vlog. Yan. So maraming salamat kay Boss Alfred Watermax, kasi sa pong mabait na tao. Lahat ng blessings po niya sinishare niya po sa mga kapwa niya motovloggers katulad ko, ganyan. Hindi po siya madamot. Kaya napakaganda pong kaibigan, kasi tuturuan ka niya at tutulungan ka niya. Hindi po katulad ng ibang tao po yan na mata pobre. Hindi, pag naipag-uusap ka dyan kay boss, yan, kay Boss Alfred, wala, parang ka-level mo lang. Kahit sinong kausap niyan, kaya niyang i-level yung sarili niya sa kausap niya. Kung ganito, milyonaryo ko, ano ka lang eh, parang mababang tao ka lang. Hindi po ganun. Lahat paikisamahan niya. Kaya napakaswerte ko po at naging ambassador ako ni Boss Alfred. Kasi yung mga pinapangarap ko lang noon, magkaroon ako ng sponsors, natupad na. At ngayon, patuloy po yung pagdating ng blessings. Kasi naniniwala ako na kapag may mabuti kang puso, mabuti kang tao, yung blessings na darating sa buhay mo ay dire-diretso po. Ayan. Kaya simula nung nag-umpisa ako mag-vlog hanggang ngayon, ganun pa rin, hindi pa rin ako nagbabago. Yun nga lang, nababawasan lang talaga yung mga kaibigan mo. Kumbaga, ang mga natitira is yung mga tunay na lang. Ayan. Pwede naman pautang dyan. Bomba! Diba? Yo, nandito na po tayo sa Ordaneta City. Ayan o, may kalabaw. Ayan o. Yan. Yan po yung mga gamit naming mga helmet po. Spider at empty helmet. Ay napangutana, wanay nagkagstorya, nayali diri sabat dadi. Grabe init. Mark Beach. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Ito na pala yung SM Ordaneta. Andito na pala ako. Ay nako. Dito tayo doon sa kabila. Hello. Sticker daw. Baka maka-traffic ako eh. Wala na ako, isa lang. Buha ka na. Ma-traffic na ako eh. Yan, sige ah. Dali. Isa-isa lang, mamaya.
Oh, yan, okay na. Thank you, mauna na ako ha. Oo, sige. Oh. Sige, ayan. Oh, yan. Okay, mauna na ako ha. May mga vlogger dyan sa SM eh. Naharang ka agad tayo, wala na akong dalang sticker. Nasabay pera ko ah. Yun, nakatikim din ng lamig sa wakas. Ang init sa labas. Oh. Meron. Ilan kayo? Ay. Naharang ako dun eh. Oo, ang dami nila. Oh, sige. Oh, shoutout sa'yo. Istalilya. Oh, shoutout. Oh, naka-vlog ako. Sige. Hello. Hello, ma'am. Ay, plate number. What? Ito. 14344. Oh, ma'am. Thank you. Ah, itatabi ko lang ha. Basta. Ah, sir. Oh, shoutout sa inyo. Andrada. Oo, sige. Tapos mo kayo, papicture tayo ha. Oo, andyan din si Boss Alfred Watermax. Puro vlogger yung kasama ko dyan. Yung mga naka-big bike. Andyan sila. Oh. Likod ng elevator. Oh, sige. Andito na ako sa SM. Wait lang. Andito na ako. You know. Nasa likod daw sila ng elevator eh. Ano kaya yun? Ayun. Madulas talaga dito kahit naka safety shoes ka oh. Makinis kasi yung sahig eh. Ay, naka BMW pala si sir. Ito na sila eh. Meron pa kasamang Harley. Ayan, so naka BMW pala si boss. Laki ng tangke oh. Yun. Ay, tumama niya. Okay, akit na tayo. Inaantay na nila tayo eh. Galit na yung mga yan. Sorry. May trabaho kasi. Welcome bro. Alam ko naman yun. Ano yung mag-ahalo ng semento eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So, sideline pa yun. Ako sideline pa ako eh. Oo, tara. Ayan. Ako sa'yo, minam ka muna. Ha? Ito rin. Minum ka na pang malakas. Sponsor yan. Sponsor by Pac Jeff. Sige. Thank you. Pops Jet. Ayan.
Yan. Sige. May ka na ba? Hindi pa. Gagalit yung asawa ko. Sabi niya, pag hindi ka sumubo dito, hindi ka aalis, sabi niya. Yan ang sinasabi ko. Hindi ako sumubo daw ng konti. Kasi, Oo. Kasi nag-canvas ako ng mga bakal, graba. Kaya wala ako. Nakita ko kayo eh. Duman. Ano sabi ng asawa mo? Nagagalit? Oo. Talagang magalit yun. Pero ano? Meron akong paraan para di magalit yun. Yan. Iba yung nagagalit. Oh, parang ano kaya yun? Ano kayang galit yan? Ito. Oh, yeah. Yun, oh. Kaya, para sa'yo. Yun. Try mo yan. Sigurado ako niligaya kayo dyan. Oo. Nakakawala ng galit yan. Ito pang pa. King Tut. Mga 5 araw kami Doon, bibilan daw tayo ni Ma'am Ella ng ano, helmet. Wow! Saka ni Boss Alfred. Let's go. Ayan mga yan, oh, di ba? Oh, pares pa kami, oh. Spider Strike, oh. Yon, Spider, oh. Ito yung suot ko ngayon, ng helmet. Yan. Yan yung suot ko ngayon, oh. Ayun, oh, patunayan na may camera. Yan yun. Bumili na daw tayo. Hello po. Hello, ma'am. Ganda ng shades nila, oh. Plastic nyo na yung para sa inyo. Oh, di ba? Ito maganda rin ito. Bibili tayo ni Mamela. Pumili na kayo ng magandang helmet. Pangalan mo, sir? Mark po. Mark. Opo. Mark, ayan. Shoutout sa'yo, Sir Mark. Alin ba yung pinakamahal yung helmet dyan? Actually sir, yung carbon po. Oh, wag lang yun. Na pwede kong piliin. Sa tingin mo? Sige, okay lang. Depende naman po sa sa rider po. Kasi gusto ko yung mahal eh. Ano sir, si Corsa. Yan, ito pala yun. So, ito yung pinakamahal na helmet nila. Sumunod dyan sa carbon. Ito yung carbon. Oh. Yan. Oh, shoutout sa inyong lahat. Hello. Yan, oh. Oh, hello. Yun, oh. Gusto mo sticker? Sticker gusto mo? Ayan, halika dito. Ayan. Idol, ang pangalan mo, Idol? Jan Angelo Domingo po. Oh, pwede pakihawak? Oh, sticker eh. Ikaw muna vlogger ngayon. Ayan. Shout out! Hi guys! po, nagpa-vlog na po ako. Hello vlog, welcome to my guys. Balik tayo. Oh. Siyempre, ladies first. Oh, diba? Oh, pangalan mo? Trixie po. Trixie. Oh. Thank you po. Ikayo. Jan Angelo po. Oh. Bye-bye guys! Oh, liga dito ma'am. Mayroon pang isa. Naku, nauunahan ka na nila. Oo. Halika, hingihan kita kay Boss Alfred. Ay, okay po. Ay no, halika. Ang pangalan mo? Boss! Sticker daw. Ayan. Alfred. Ay, Ducati wow. Oo, siya yun. Yan. Alfred Waterman. Pero ito ibibigay ko sa'yo. Course, oh. Okay, gawin mo na yung ano size ka dyan? Oh, ayan. May message mo. Large. May large na to? Ha? Alam mo bro, ito yung gamit ko. Anong size yan? Siyempre, Ano kaya maganda? Ito o kaya ito? Corsa Cabri. Ito. Oh, yun. Ang pinakamahal. Corsa. Ha? Corsa. Talagang mahal. Ano kaya? Ito o yun? Siyempre ito. Ay, mas maganda design nito. Ikaw na nagaganda ka sa design. Ganyan yan sa akin dati eh. Ito na yung lang. katabi niya, okay din. Yan, may large yan. Ito, may large. Ito ma'am, pwede ba to? Oo. Yan. Okay. Size niyo po dyan. XL. Bili nga pong XL
XL, paki-plastic na po. Ayan. Paidoble lang, baka malaglag. Bakit yung binibili mong helmet sa kanya pinapaplastic mo? Bakit? Bakit? Nasa probinsya eh. Bakit plastic? Kaya pag yung Ayun. ko yung may blue tsaka red no? Bilan tayo ni Mamela ng Pwede sa ano? Corsa. O, diba? Please! Ganda ng helmet oh. Oh, you know. Healthy oh. Yeah. Wrong, hindi po pala sa inyo yun. Ay, oo. Sir, pili ka na, sir. Sir, to. Ano napili mo idol? Oh, yan, yan. Helmet daw ng mga pogi yan eh. Tayo. Oh, ay, tingnan mo naman, oh, di ba? Pogi. Delikado tayo pala dito. Bakit yung Oh, buling ka ng chicks yan. Kaya ang pangalan yung mga Orsa. Orsonada. Ano ba yun? Oh, kursa na dahin ka. Di ba? Ito talaga. Ganyan lang tayo. Kasi, ano eh. Ano pa? Oh, ito na. Natikis na kami nito, boss. Ganda no? O sabi niya do, ni Yursky, Anong size? Bigay niyo ito yung daw size. ano, Oo. para Helmet ng mga pogi. ano? Helmet ng mga pogi. Kaya ito yung pinili niya. Ako, ikaw yung Hindi, ikaw ang pumili yan eh. Kaya nga, saan banda yun? Saan banda yung pogi? Pogi daw yung helmet, poging motor, pogi pa daw yung driver. Kinakabahan ako sa sinasabi mo kasi madaming may ihakas na naman. Bawal na, bawal na. Bawal na. Sa akin, bawal na. Yan, sakit tayo dyan. Bawal na. Wow! Yan. Boss, ito ang ganda oh. Yan. Oo. Yan. Sakto sa kulay ng motor. Ang damit mo, yan. Sakto sa kulay ng motor. Bro, kung ako yan ang kukunin ko, empty helmet, no? Gusto ko talaga to. Yun. Ito na yung napili natin. May kasama siyang lens din, ano? Clear lens. Yun. Susuot natin yung sa opening ng SM Baguio Spider. Laser Motor Gears. Kanya-kanyang helmet na, oh. Aha! A few moments later. Saan ka punta? Saan ka punta? Agunti. Ibang di kalidad, boss, no? Iba. Oo. Sorpresa. Leader. Oo. Thank you Kuya Alfred. Thank Hindi kasi, Ito yung pinapabili ng asawa ko. hindi para yung wife mo, happy din, di ba? Bigyan kita helmet, isa. Di dapat dalawa, tigisa kayo ng wife mo. Huwag ka nang mag-aangkas ha. Hindi na, Oh. hindi na. Wife mo na lang iangkas mo ha. Huwag ka na mag-aangkas. Wow, ganda oh. Wow, girl na girl! Pang-asawa niya talaga Oo, yan. sa asawa ko to. May Hindi. asawa na ako. Narinig niyo yan guys? Hindi. Yun. Wow! Magaan niya. Yes. Kayo na pa kita napapansin eh. Hawak ka ng hawak dyan eh. Tsaka kulay ng motor mo. Hindi, matagal ko na talagang gusto ko. Iba yung sinabi mo? Yan yung gusto mong bilhin. Oo, para sa asawa ko. O, hindi ka na bibili bro. Ay, meron na. Yun. Sukat mo. XL yan eh. Oo. Tanggalin mo yung tag. Yan na isuot mo pa uwi. Oo, tanggalin mo na. Hindi, di siya makapag-vlog. Hello. Ting, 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 ting. Hop, pinipindot yan. Hop, pinipindot yan. Oh. Yun, pinipindot kasi. Eh, walang dual ano. Out mo, oo. Wala siyang dual. Mag-shades ka, may lagay ng shades. Mag-shades ka ng bukod. Maganda siya, masikip. Masikip, no? Masikip siya. Oh. Mas protected pag ganyan, bro. May pinipindot pala dito. Hindi talaga ako sanay. Hindi. Pinipindot. Eto. Ayan, okay. Nice. Sakto ko sa kanya. Sinusikip. Hindi, ganyan talaga empty. Ito na ba isusuot ko sa opening ng Spider Philippines? Bahala ka. Nasa sa'yo. Yun. Kahit ano, bro. Thank you kay Ma'am Ella at kay Boss Alfred. Kanina nagsasalita ako dun eh. Nagbablog ako. Sabi ko ano, maswerte ako at kinuha nyo ang ambassador. Kaya naiyak na ako. May panyo kayo, may panyo. Pamunas mo yung dekalidad na damit. Hindi sinasabi ko sa vlog ko yung naka-record yun. Sabi ko, kaya nyong maibagay kahit anong level ng tao.
Hirap ka man o mayaman or average level ka man, paiibagayan ka nila. Parang ka-level mo lang sila. Okay. Kaasabi ko yan sa vlog bago pumunta rin. Pasalamat ako. Bro, naiyak ka na, bro. Talaga ako! Oh, eto na, bro. Pamulas ka na. Walang iyakan. Good vibes lang, good vibes. Okay, thank you. Thank you bro, thank you. Dahil bigay ito ni Boss Alfred at bigay ni Ma'am Ella, dapat may signature kayo. Ayan. Dapat may signature kayo, ma'am, saka si Boss. Kaya mo. Para dala-dala ko yan, hapakan. Ito, Boss. Kasama din yun. Ayan, yan. Sana ako with them. Kahit saan, sir, walang problema. Oh, kipirma din si ma'am. Ayan. Superman. Ganda na yan. Yun. Yung date. Right. Yun. Ela na. Si Ma'am Ella naman, si Ma'am Ella. Dito. Oh, pasensya ka na, laki. Okay lang yan. Ako naman. Talagang katunayan na bigay nyo talaga. Okay. Thank you. Firma na mo. Oh. Yung firma niya, pangalan talaga. So, yung helmet na to is ano na? May kinailagay sa baul. 1 million na halaga niya. Kasi pinirmahan na nila eh. Thank you. Well deserved. Ma'am, pakikuha. Thank you, ma'am. Thank you. Yun.